Grabe yung tawa ko dito. Grabe yung gulat ni ate at takot. Ito na si kuya. Sobrang ilag ni kuya. Akala niya siguro, ikaw ba na ito? Hinulog si kuya. Ayan tuloy, karma. Ikaw ang hinabol. Ayan si kuya. Grabe. Grabe na. Tawa ko talaga rito. Kulat na si kuya. Sakit na ng tiyan ko.